Pinoy Bus Driver TV. Kaya ganda ng umaga. Gising na mga aming kapusit. Dito tayo sa Caraga Diversion. Alas 5 ng umaga. Araw ng Martes, April 22. Ayan, shout out sa ating mga amigo dyan. Sila Regine. Oh, sila tayo. Ayan yung driver, oh. Si Goson. Bus number 1927. May masin. Ha? Oh? Oh. Yung nagabang? Yung nagabang? Ha? Kaya nga, yung nagabang doon? Nagbibili, ang kalalamas lang din. Yan, papuntang airport. Kakaanak ka dyan, papuntang airport. Pero papuntang airport. Bigas pa eh. Buksan. Grabe yung liwanag ko. Oh. Maliwanag pa sa sikat ng araw. Oo. Kala mo mali. May araw na eh. Oh, sikat eh. Sakay lang tayo dito. Sakay lang tayo. Uwi tayo ng Leyte. Buksan tayo kaya wala pa tayong biyahe. Pupunta tayo ng Isabel. Lang yun, Masinday. Ha? Kapagtagan si Inday. Talaga Albay. Sigsag. Kaya sirat kayo amigo dyan. Driver truck. Okay, kamusin. Good morning sa mga taga-Anislag. Taga-Anislag, Sursugon. Good morning dyan, kamusin. Sila si Migo Philip Neo. Dito naman tayo sa lugar nyo, Migo Pugsit. Nagkikisakay lang tayo. Pauwi tayo ng Leyte. Okay, ride lang tayo dito sa 1927 Beltranco. Biyaheng Masin. Oh, bigat eh. Taisan. Sunod Oxideng. Sunod Mayon. Barangay Mayon. Yan o. Oxideng. Oxideng. Gawa ko sana dito, Buksit. Alas 5:14 ng umaga.
dito kasi sila warbag. Malabak na rin pala dito kung sa dating. Malabak na rin pala dito kung sa dating. Sering. Hindi naman nakaping, no? Ah, Hindi naman nakaping. Set. Isa lang ang mataw. Region 5. Oh, sila tayo. Si Mana Sinta. Pilar, pusing. Ano to? Puchaw. Shoutout kay si Rudy Abitria. Iyan ang kanilang bahay dyan, o. Iyan, my love. Rudy Abitria. Ayan. Yan sa Puchaw. Shoutout sa mga taga dyan, Dunsol, saka Pilar. Sa mga taga Masbate, dyan natawiran nyo. Oh, sila tayong. Diyan o, pag kumana ka dyan, sito. Kaya mo patang Pilar Dunsol yan, ayan o. Kaganda ng umaga, Lungsin. Alas 5:30, kaganda ng umaga. Dito sa Castilla, Kumarkad. Oksitate. Southbound tayo, Lungsin. Sakay tayo sa... onboard tayo sa 927. Mabutang Masin. Yan ang yung driver, si Mr. Luzon. Oksitate. Oh, yan. Sa mga taga Castilla, Kumadkat. Maray na buntag. Huwag na buntag. Maray na buntag. Maray na buntag.
lugar. Hindi natin makita. Si amigo ang nakikita natin dyan. Gusto nyo. O, shoutout kay Kalunggay. Ang dating caller dito sa truck ko. Shoutout kay Juan Loritza, dating driver sa GB Line sa Amihan. Oh, may helicopter pala dyan, oh. Helicopter. Galing sa White. Ha? Galing sa White. Okay, Buset. Sa buong mundo, siyudad ng Sorsogon City, Bicol. Dito natin makikita ang pinakamalaking alimasag na ginawang bubong. Tingnan ko sila. Ayan na. Ayan ang malaking kalabasa ko. Ginawang bubong mo. Huwag sila rin ko. Hindi na klaro. Huwag sila rin. Kaya ganda ng umaga. 5:45 na. Kami ka Bugset. Onboard tayo dito sa 927 papunta ang Orbong. Maasit. Runner. Oh, sila tayo. Ito sa ano? Sa Limasag. Sa Limango. Sa Guna. Saan kayo? Hello. Ayo. Sorsogon Diversion. Southbound. Hospital ng Sorsogon. Ayan, hospital ng Sorsogon. Ito. Sorsogon Diversion. Will stop. Ano na Bugset, sakay tayo dyan papuntang Bisaya. Ayan, 1816 breakdown, alternator yan. Kasiguran Sorsogon.
Bicol. Ito ang pinakawapang diretsuhan dito kay Buksit. Mahabang diretsuhan ito. Parang sa Pulangge. Shout out kay Louie Escudilla at sa mga taga-Sorsogon dyan. Ikaw Buksit, hindi ko na-videoan yung crossing nyo sa Puputan Gubat sa Abuyog ng kaligtaan ko. Buksit, dito tayo onboard tayo dito sa 927 papuntang Maasin City, Southerly. Oy, mira na si Igo. Nagpulaga siya. Buksit na tayong iyan ang Mount Cruzano. Mount Cruzan, yeah. Overtake si Miguel Silver na. Overtake niya si Miguel Silver Star. Ayun. Buksit natin. Shout out sa mga taga Silver Star. Sila Parinahil, si Likot at si Gamayo at si Pakuan at sino pa dyan, mga aming ko Buksit. Mount Cruzan. Shout out kay Hilis, dati kasama namin sa Amihan dati. Ha? Ano? Ayon. Lawak lang pala yan dito, gusto nyo. Nagkakanya nila, nagkakanya. Sino ni? Ay, anak ka ni Pasco. Hindi ko alam si Pasco. Oo, dito na kami sa Siguro Matnog Sigsag southbound. Tayo, sakay tayo sa ano, visit sa 1927 Petrangwas papuntang Maasin City, Southerly. Zero isang set kasarap sa araw sila ko sa loob natin ng araw. may araw, may lasa pa. Lalo walang tulog, kasarap ipikit pag sila tayong sarap na pumikit.
Maraming nahulog dito. Maliit pang kalsada dyan. Barangay Hidhid, Matnog City, Philippines. Tatapos dito. Ay, dito na sa boarding pass. Kuha tayo ng pass dito. Kuha tayo makapasok ng Matnog. Oh, shit out. Thanks. Shit out sa ating mga amigo. Mga taga Silver Swan. Ating mga amigo na Silver Swan. Okay. Amigo. Hey! Prenail, oh. Sino tayo? Balik kasi sa 800 si Prenail. Si Pare Elmore Nael. Pare Nael pala yun. Dating unit na yan, nakabalik pala siya doon. Kala ko nasa ano pa siya, sa Daewoo. Diyan kaya kukuha ng ano po siya to. Dalhin nyo yung restro ng bus, saka lisensya nyo.